Santing at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Minsan ka na bang naging delulu? Delusional, gagi pare. Oo. Ito nung elementary ako kay Lisbeth Posis. Oo, taga row 1 siya. Ako kasi taga row 4. Ay, bobo. Di ba pag taga row 4 daw? Oo, ganun talaga. Well, totoo naman. Oo. Si Lisbeth kasi campus crush talaga siya. Tapos one time, binigyan niya ako ng baon niya. Awa. So feeling ko crush niya ako pero hindi pala talaga. Crush niya talaga si Van Joseph Muhal. Oo. Baka binigyan ka lang niya kasi naawa siya sa'yo. Hindi, yung binigay niya sa akin panis. Expired. Ikaw ba, na-experience mo na maging dilulu? Ay, oo naman. Oo. Oy. Crush na crush ko nung bata ko si Joshua Dionisio. Wow. Ay, si GMA. Ay, sa pala. As in, crush na GMA crush ko Cavite, I mean. Cavite ba? Oo, mali. Bawal daw kasi sabihin. Basta crush na crush ko siya. Okay. Akala ko may chance na maging kami. Oh, okay. Oo, pero ayun, wala eh. Walang chance. And siya rin yung naging reason ba't hindi na ako nagkagusto sa mga artista, sa mga K-pop. Nasaktan kasi ako na hindi pala posible. Ang galing no, nasaktan ka pero hindi siya aware na nag-e-exist ka. Kaya nga eh, yun nga eh. O para sa'yo, Joshua Dionisio, crush kita nung bata ko. Oh, ayan na. Robin Siena na to Oh. Wow! Ay nako, kaya kabisyo, para mas maintindihan mo kung ano ba tong delulu na to na pinauso ng Gen Z. Ayan. Ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang uri ng Tropang Delulu! Tara Kape! Tara Kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot mo muna, ito ang mga ilusyonada. Sarap mag-retouch yan. Retouch lang. Hoy, Jessa! Trabaho rin. Pag ikaw nahuli ni boss na hindi nagtatrabaho, nagtitiktok ka lang tsaka nagre-retouch, masisisante ka. Ano ka ba, Mar? Easy ka lang. Nag-aalala lang ako sa'yo. Don't worry, huwag ka mag-alala. Kahit di ako magtrabaho, alam mo, naniniwala akong isasalba ako ng mga totoo kong magulang. Ha? Ampun ka ba? Nasaan ba mga matotoo mong magulang? Nabulol na si Mar. Nasaan ba mga totoo mong magulang? Hindi ko rin alam. Pakiramdam ko lang kasi galing ako sa isang mayamang pamilya. Mafia boss, ganon. Tapos sigurado akong hinahanap na nila ako ngayon. At pag nahanap nila ako, boom! Sinasabi ko sa'yo, magiging prinsesa ako. Ay nako, kakanood mo na naman ng teleserye yan eh. Ano ba yan, che? Kapag ako yumaman, huyo ka sa akin. Kapag ikaw na si Sante, huyo ka rin sa akin. Huwag kang utang-utang Ayan. Pero oo nga no, ang mga dilulo sometimes ay nagiging dilulo because of the things na napapanood natin online at sa TV. Tuto. Pero nung bata ako, ito rin yung ano ko nasa isip ko. Yung kapag pinapagalitan ako ng magulang ko, feeling ko ampun ako, di nila ako mahal. Wow, kasi napapanood mo. Tuto. Tapos nag-create ako ng narrative sa utak ko na baka hinahanap ako ng mga magulang ko na royal blood talaga. Wow. Tapos pag nahanap nila ako, boom, mayaman na ako. Mayaman. Kami, ito yung pinakamatindi naming suntukan nung kuya ko. Power Rangers. Oo, nag-aagawan kami. Ako dapat si Black Ranger. Gusto rin niya Black Ranger siya kasi yun yung pinaka-unique na Ranger. Akala ko kasi maitim ka. Maitim ako. Black Ranger kasi siya yung unique nun. So, nag-aagawan kami doon sa character na yun. Mga dilulo lang. Sino umiyak sa inyo? Siyempre ako, ang payat kong to. Yung natapon-tapon lang ako nun the ending, ikaw yung naging Pink Ranger. Yellow. Anyway, that's number 1 po naman tayo sa last but not the least. Number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga Feelingera. Jessa, pabilin nga ako niyang ginataang tilapia tsaka isang kanin. Ginataang tilapia at kanin, Kapi! Uy, aba, Jessa, ang dami mong customer ngayon dito sa karinderya. Ay, syempre, sa ganda kong to, talagang bibili ang mga yan. Jessa!
pa-order ka ng isang kanin. Tapos Robin Shena, tingnan mo yung si Mare. Yan, yung gwapo. Yun? Yung gwapong Shively. Alam mo, lagi akong tinatawag niyan. Talaga ba? Shibuli yan. Tingnan mo, tatawagin ulit ako niyan. May gusto yan talaga sa akin eh. Jessa! Ay, Isang baso nga ng tubig! Yung may yelo! Salamat! Sabi sa'yo eh, trip ako niyan eh. Nagpapasalamat pa. Malamang, Jessa. Tatawagin ka talaga niyan. Sa'yo umorder eh. Nagkabantay nung karinderya, girl. Totoo nga kasi, tingnan mo. Isa pa, tingnan mo. Jessa! Pahinging tayo! Wait lang, puntahan na lang kita dyan. Nasa akin yung good morning towel mo. Para di ka na, para di mo na ako tinatawag. Delulu. Ayan. Si Jessa nangunguha ng good morning towel na maasim. Oo nga eh. Nako. Uy, pero ito yung mga feelingere, yung tipong mga maliliit, mga simpleng ginagawa, pero ine-exaggerate, binibigyan ng meaning. Interpretation. Oo. Sabi ko nga sa inyo, no, ito yung bit-bit ng paggawa ko ng mga signs sa online. Oo, yung mga tao naging delulu. Sabi ko na nga ba eh, merong kapalit yung ano mo eh, yung mga content na yan. Dumami ang populasyon ng mga delulu ngayon. Ayan, wala namang masamang umasa, di ba? Tingnan mo, ginaganukan mo pa nga. Oy, wala namang masamang maging delulu at umasa. Basta alamin lang natin yung limitasyon natin. Tama, kung ito ay nakakasakit na sa'yo, emotional, mental, physical, wag na. Tsaka wag maging stalker. Oo. Baka ipakulong ka. Tama, tigilan mo na pag stalk sa akin. Ay, wow! Guwapo mo anyway, kabisyo, hindi mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mo ipa-shoutout yung tropa mong delulu. Ayan! I-shoutout natin yan. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo, Bicolano. At syempre dahil number 1 tayo sa mga graberu dyan, gusto kong i-greet ng happy listening si Edward Santos, like super legit and all. Ay, pogi daw yan si Sir Edward eh. Edward yan eh, syempre. Ayan. Siya, kabisyo, mga kasama mo pa kami hanggang mamaya alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Only this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragon broski, like super legit and all, Konyo, Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!